friendship and welcome back to our channel. So in today's video, ipapakita ko sa inyo yung ating bagong skincare routine. And yun yung binigay sa akin ni Doc Mongkal. So naghilamos na ako guys ng sabon and pagpupunas mo na ako muna. Ayan. Pasensya na medyo maingay sa baba guys kasi may nagbibidahan sa baba. Ayan, and nandito kasi ako sa labas ng kwarto. Nakapupo lang ako dito. Sinisipon ako guys, pasensya na. Ayan. So guys, unahin natin yung toner na binigay ni Doc. Ito siya. Actually, nakalagay dito is clarifying lotion, pero toner siya guys. And meron tayo dito cotton pads. Ayan. Actually, nagugustuhan ko na to guys kasi ayan, nakikita nyo naman ang laki ng improvement ng ating face and nakita nyo yung mga ininject na pimple. Ayan, hindi na siya tumubo. Ayan, yun nandito. Ayan, flat na siya. Ayan. So, tahin natin yung lotion. Ganito lang guys. Maglalagay lang ako ng konti-konti dito. Ayan. So, ayan na siya. Ayan. Ayan. And, lagay lang natin ito dito. Ang lakas nito guys, maka-fresh, no? Wala pala itong nakalagay sa mukha ko na kahit ano kasi nga naghilamos ako. Natural yung kilay natin. Medyo makapal siya talaga. Hindi na kailangan ahitin. Ayan. Then guys, next natin is this one, yung clindamycin lotion. Ayan, 2% lotion. Clindamycin 2% lotion. Ayan. Hindi nyo siya masyado nakikita. Pero guys, sobrang effective talaga nito sa akin. Actually, idudugtong ko din dito yung aking night skincare routine later, mamaya. Hindi. Mamayang gabi pag matutulog na ako guys. Pero ito muna. Ayan. Lalagyan ko muna to ng clindam. And ito guys, is i-apply lang sa affected areas. So, yung nagkaroon lang nung ganun is yung aking cheek. Itong ilalim ng baba. At yung kabilang cheek. And yung gilid ng aking lips. Tsaka yung gilid ng nose. Kasi yung affected area guys, nung nagkaroon tayo ng breakouts. So, dun lang ito lalagay. Ayan. Tapos, antayin lang natin siya guys matuyo. Antayin lang natin siya matuyo mga 5 minutes and babalikan ko kayo para dun sa ating third step. Actually, fourth step na pala. A few moments later. So guys, ayan, after 5 minutes tuyo na yung nilagay natin sa ating mukha. And then yung fourth step natin is itong Oxyderm 10% gel. Ganun din to guys, ilalagay lang to sa affected areas. Ganyan yung itsura niya. Ayan. So kunin mo yung middle finger mo kasi yun daw, sabi nila, yun daw yung gamitin. Ayan, sa affected area lang din natin ito ilalagay. Sa likod ng camera si nanay kumukuha guys ng bigas. Nandito ako sa bigasan namin. So yun na guys, yun na yung ating fourth step and final step sa morning skincare routine. Babalikan ko na lang kayo mamayang gabi para sa ating nighttime skincare routine. So guys, tayo ay muling nagbabalik. Gabi na guys, ang oras ngayon ay 8:59 PM. Ayan, kitang-kita nyo siya. Ayan, malinaw, 8:59 PM na. Asahan na natin yung ating skincare. Naghilamos na ako guys ng muka. And magto-toner tayo ulit. Same toner pa din. Pero may nadagdag tayo guys na panggabi. Ito yung
yung binigay sa akin ni Doc nung nakaraan. So, ayan. Maingay guys kasi may mga tao sa baba. Nag-uusap sila. Ayan. So, toner. Antayin ko lang guys mag 5 minutes para matuyo siya and babalikan ko kayo after 5 minutes kasi kailangan ganun may interval tayo. Ayan. Babalikan ko kayo guys after 5 minutes. A few moments later. So, ayan guys, tuyo na ang ating face. And yung next naman natin ulit is clindamycin na lotion. Ayan. Konting-konti lang guys nilalagay ko. And lagay ko lang siya sa affected areas. Gilid ng nose, pisngi, gilid ng lips, and baba. Ayan, para mas ma-cleanse. Ayan. Yung bilog na yan sa ilong ko guys, yung ring light. Sa sobrang oily ng mukha ko, yung ring light umaano na sa mukha ko. Ayan. Tuyuin lang natin siya, air dry. Grabe, sobrang init. Walang electric pan dito, guys. Ayan. And mag-movie marathon pala kami, guys. That's why nag-skincare na ako kasi sa kwarto kami mag-movie marathon. Galing kaming 7-Eleven. Bumili kami ng machichicha namin. Pero nag-toothbrush na ako. Tsaka nag-ano na. So, tututbrush na lang ulit after. And next natin is Oxiderm. Ayan. Affected areas lang din natin siya ilalagay. Ayan. Kung nakita nyo kasi guys, nun, sobrang lala nung naging acne breakouts ko. Kaya, ayan, medyo marami binigay si Doc. Actually, para siyang rejuvenating na cream, na set guys. Ganun. Meron siyang toner, may cream, ganyan. Ang pinagkaiba lang nila is sa rejuve. Sobrang tapang nagbabakbak yung mukha. Dito hindi, nadadry lang niya yung pimples natin. And yung effect niya guys is parang glass skin yung mukha mo, ganon. Ganon siya lagi. Pero yun lang guys, hindi pa ako nagpopolvo. Pag nagme-makeup ako, lip tint lang, lip tint or lipstick, tsaka lang kilay. Hindi muna ako nagpopolvo-polvo guys. Kasi baka, alam nyo na, iingatan natin yung ating mukha. Yan, ganyanin natin guys para matuyo siya agad. Pagpay-pay natin to. Kasi meron pa tayong ipapahid guys. Ito yung pinaka last cream. Retinoid Forte. Ayan. Inumpisahan ko to guys kagabi. And ang ganda niya sa face ko. Ang ganda ng pagkaka-react ng face ko sa kanya. Kasi feeling ko ang fresh ko nung pagising ko ng umaga. So ayan, Retinoid Forte. Yung pagpahid nito guys, papakita ko sa inyo kasi binawa ni Doc sa gilid ng lips, sa gilid ng nose, bawal din siya. Sa around the eyes, bawal siya. Pero full face dapat meron. Yun lang yung walang mga side na lalagyan. Grabe, napakainit. Tapos nakailaw pa ako ng Pagupit ko na kaya yung buhok ko, hindi lagi ko siyang tinatalipat ng taas. Pagupit ko ulit siya kaya na hanggang dito. Tingin nyo guys. So, eto na. Ang init guys. Sorry. Nagkakamot na naman ako ng likod. Ang dami ko ng katik kumakalat na siya. Ayan na siya. Oh. Ayan. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba pag sa camera yung katik ko? Ayan oh. Ayan siya. Pero naglagay na din ako ng cream dun guys. So, ayan. Tuyo na yung ating face. Ayan. Ganyan guys itsura niyan. Kahit tuyo na siya, ganyan talaga. So, guys, yung instruction ni Doc, ito yung middle finger ko. Dito ko daw lagi susukatin. And from sa guhit na yun hanggang sa guhit na to, ganyan kadami daw yung aking ilalagay. Ayan, sa inyo. Ayan, ganyan kadami. Yung from guhit na to guhit na to ng aking kamay, yun yung ilalagay ko sa aking mukha. Yun yung sukat, guys. And pahid na natin. Bawal siya i-massage, so yung pahid natin is basta ipapahid lang natin. Ayun, iniiwasan ko yung mga dulo-dulo ng lips, ganon. Yung gilid ng
Tapos, iniiwasan ko din. Basta i-spread ko lang to all over my face. And guys, tinuro sa akin nito kung alin-alin yung lalagyan. Ayan, hanggang dito ay mukha pa din. Ayan, ito yung jawline natin. Mukha pa din to, no? So, lalagyan natin yon. Ayan, pati yung may mga hairline na yan, malalagyan yan, guys. Ayan, ganyan lang. Basta spread mo lang siya. Hindi ko naman siya, guys, minamassage. Ini-spread ko lang kasi hindi siya nakukuha ng isang spread. Ayan, ganyan. So, yun guys, ayan. Yun na yung final touch. Yun na yung huli ko nilalagay. Paghuhugas ako ng kamay. Ayan. Ang haba na ng kuko ko. Hindi ko pa napapaayos. So, yan guys. Yun na yun. Ililive ko na siya overnight. And tomorrow morning, another skincare ulit na maghihilamos ako. And then, magto-toner, maglo-lotion. And then, magki-cream ulit. Pero ito guys, isa gabi ko lang ito ginagamit. Actually, medyo mahal to. Nakita ko 500 yata or 400 something. Yung 3940. Pero sobrang ganda nung effect niya sa aking face. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating bagong skincare routine. And please like this video and subscribe to my channel for more updates sa ating face acne, sa ating acne breakouts. And yun lang guys. Bye!